gago. Ano doro dito yan? Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. At ako'y magpapalaro na naman mga katupay. Ang tawag pa rin itong palaro na ito mga katupay ay Flip the Battle Challenge mga katupay. Ngayon pag napatayo nila yung bote mga katupay ay kakain sila ng lechon at siyempre may kanin. At kung hindi naman sila makapagpatayo mga katupay, sa bawat tira sa pagpatayo ng battle ay iinom sila ng tubig mga katupay. Bawat tira kung hindi tumatayo, iinom sila ng tubig. Pero pag napatayo nila mga katupay, ay kakain sila ng lechon at may kasama pang kanin mga katupay. Sana all. Okay! Ilan ayan. Patayo, ito ilan tira? Isa lang, isang tira. Dalawa. Ha? Isa lang. Isa lang. Teka lang ha. Okay. Ayan sila mga katupay. Siyempre, sunod-sunod ha. Ngayon kung makapatayo, kakain. Ngayon pag may nakapatayo ulit, aalis na yung kakain at yung nakapagpatayo naman ang kakain. Okay, ready? Okay, sige. Ready na. Hoy! Puta! Tayo kagad. O, tira, sunod. Doon kaya para makita ka video. Doon. Tayo kagad. Alay, oro dito yan. Oro dito. Upo ka dyan, Garaki. Para makita ka. O, tira na. Huwag kasi yan. Parang siya Awang William. Tira na. Tira! Ay, no gaya, wala na. Ubos na yung lechon. Bakay wala. Inom tubig. Hoy, wala. Sinusunod. Inom tubig. Wala. Inom tubig. Atay, mahurot ng William. Upo ka lang dyan. Upo ka lang dyan. Wah. Ate, wag mo ipamigay. Oy, ikaw nagkakain dyan. Hop, wala. Wala na tubig. Hoy! Alis ka na yan. Ipsauli mo yan. Sauli mo yan. Wala, upo ka. Upo lagi. Hop, wala. Tubig. Hop, wala pa rin. Ano mo? Hop, wala pa rin. Hop. Hoy, yan. Usa naman ka doon ka na, hoy. Hop. Wala pa rin. Inom tubig. Hoy, tumigil ka na doon. Doon ka na, pila ka na doon. Tapos ka na. Kain si William. Doon ka na yan. Wala pa rin. Tira. Wala pa rin. Yatay maubos mo to. Anong si wala pa rin. Doon ka na ngayam. William naman. Alam ka na dyan. Kain. Bawal mo yun. Bawal na patay. Bawal mo na yung Gregi. Kalin na lang. Bawal mo rin. Tira na, William. Tira. Ay, magtira na bugo. Tira ka. Pag makapatayo mo. Hindi pwede yan. Ala. Wala. Upo ka lang, Greg. Upo. Ayan. Wala. Wala pa rin si Ringo. Inom tubig ang di makapagpatayo. Wala ha. Okay. Kain lang, Greg. Kain ka lang ng kain, Greg. Hanggat wala pa nakapagpatayo. Bakit naunahan ka na? Wala. Wala pa rin. Ano ba naman yan? Okay. Uy. Ulti ka na naman. Okay. Oy, sige. William, inom tubig. Wala pa rin. Sige. Wala pa rin. Next. Wala pa rin. Boy! Puti, kain na naman si William. Bilisan mo. Ay, sus, wala pa rin. Wala pa rin. Patay, ubos ni William. Musa naman na may pampuntang po ng ubanaya mo. Oops, wala pa rin. Wala. Wala. Patay. Ubos na naman. Ikaw naman, Greg.
Whoops, wala pa rin. Whoops, wala pa rin talaga. Atay, walang dalawang kamay. Whoops, Ulira ba? wala. Dalawang kamay yan. Whoops, wala. Whoops. Oh. Saan sa naman ang Ringo? Ringo, waman suka kapatayo. Dandahan, William. Oh! Ikaw, Nonoy! Ikaw, Nonoy! Ikaw! Bilisan ka! Ay, wala yan! Ay! Wala yan! Wala yan! Wala yun! Daya yun! Daya yun! Oh, alis ka na yan, Yam! Yam! Hoy! Sige, Ano, kain! Walang kain, Noy! Oh, wala! Oh, inom tubig ka! Oh. Upo, Noy! Para makita sa video, Noy! Upo, Noy! Whoops! Ano ba naman yan, Ringo? Hoy! Puti, William na naman! William na naman! Woo! Whoop! Hoy, wala! Putik na! Whoop! Down sa na mag-Ringo! Whoops! Wala! Woo! Wala na! Okay! Whoops! Wala pa rin! Bukog lang yung Ringo. Ah, tira, wala. Ilagay mo naman yung iba niya. Hoy! Tayo! Sigrigi na naman! Wala na, oh! Patay, Ringo! Bukog na lang mo, Ringo! Ringo, buto na lang yun sa iyo, Ringo! Ayusin mo, Ringo! Pambira ka, Ringo ka! Wala na, ubos na, Ringo! Wala na! Prices! Wala pa rin! Prices! Wala pa rin! Gregi, busog na Gregi! Wala pa rin! Bawal ka ng Greg. Oops! Wala pa rin, Ringo! Wala talaga, Ringo! Why? Wala pa rin! Wala pa rin! Whoop! Why? Wala pa rin! William! Ah, wala! Whoop! Uy! Sus! Whoop! Ay! Ay, natayo na! Whoops! Wala pa rin! Kaya, Ringo! Oops! Ano ba nangyari na, Ringo? Praktisado, tapos di naman, wala na. Buto na lang sa'yo, Ringo. Buto na lang yung Ringo. Patay. Wala na. Ay, wala pa rin. O, Ringo, yung buto na lang sa'yo. Wala na dito, Ringo. Pwede ka patayo ni Ringo. Ringo, dito, Ringo. Kumain ka na dito, pambira ka. Hindi nakakailang tira ka, hindi ka naman nakapagpatayo. Natawa ko kay William. Sabi William, dalawang kita oh. Si Ringo. Grabe si William, ubos ni William yan kung hindi na. Grabe. Dalawang pako, Ah. Oh, kain. May kanin pa oh. Dalawang kanin pa to. Ate William, champion talaga. Champion talaga si William. Wala, kanin na lang to mga tukatupay. Si William talaga nanguna. Oh, Ringo, kanin. Dapat dinala ko bumili ng kanin, ano? Puro ulam lang kinain. Puro ulam lang kinain eh. Grabe si William. Si William talaga yung una nakapagpatayo ah. Tinanggal eh. Dinalawa kagad na hita. Grabe William. Oh? Si Ringo, wala talaga. Hindi talaga nakapagpatayo. Champion. Kaya buto na lang yung sa'yo. Grabe. Okay mga tupay, natapos na yung palaro namin mga tupay. Hindi naubos yung kanin, no? Saka may... Oh, sino gusto kanin pa dyan? Sayang yan. Okay mga tupay, sana nag-enjoy kayo sa binahagi kong video ngayon mga tupay. At syempre, kung
bago ka pala napadpad sa aking YouTube channel, pa-subscribe na rin mga katupay. At siyempre, pag-share na rin, pag-like. At siyempre, comment. Mayroon kayong dapat na ipaparating sa akin mga katupay na mensahe. Oh, mga audience! Babay na! Si Ringo. Ikaw talaga champion yam. Walang iba. Ringo! Tubig! May napagpag! Alright mga katupay, bye-bye!